Thank you kasi sinakasakal mo kami. Tani, where are we? We're not done yet dahil susulitin natin ang day 2 natin sa Baguio City. Dito, tangina nakakatakot. Kaya naman, samahan niyo kami sa aming journey. Hi guys! Tani, where are we? Here. Lourdes Grotto. Baguio City. Look, tignan niyo yung flag. Kami para ilagay ko. Our wishes na. Teka, Saan? akit tayo. Nakakapagod. Para kaming nag-hiking agad. So, anong masasabi mo na nandito ka today? Sobrang saya. Hindi ko ma-explain. Parang maano ako, malulungkot ako kapag umalis na ako sa bahay. Masarap tumira dito kasi sobrang lamig. Pili ka yan, anong Wish ko. you wish mo? Yes. For family. For family. Tali, where are we? Sobrang sakit na ng paa ko. Kasi ang taas na. Taas ng inaakit namin. Simula kahapon. Lahat ng pinupuntahan namin, may hagdan. Pataas talaga siya. Sobrang sakit. What if tumalong kami? Oh no! Uy! Tignan niyo yun. Tignan niyo guys. Tignan niyo yun. Nakita niyo. Update namin kayo mamaya guys. Tani, where are we? Tour namin kayo sa may mga painting. Ay, ganda dito may painting. Wala. Guys, nandito kami ngayon sa Ugnayan Gallery. Art gallery. And ito ay mga gawa na Mga taga Baguio. Hindi ko kami kasi niluwan. Oo, may mga pangalan sa. Kaya nitong isang to. Ito ay Kabanata ng Sinag ng Pag-asa. Jojo! Hindi. Ang nakikita ko dito, itong tatlong daan na to, na kahit saan path ka pumunta, para dun ka. Oh! Okay. Nakikita ko dito yung esophagus.
Parang nanay ko siya. Oo. Feeling ko nanay ko yan. Kaya talagang feeling ko may nararamdaman akong maganda sa May nakita akong kamay. Nakita ko lang. Gusto ko lang. May tao sa gilid. May tao sa gilid. Saan? Ay, gagaputang ina. Binatakot ako. Ayop. Ang ganda. Hindi ko nga alam eh kung ano. Ang cute na to. Walis. Walis siya. Amayin ko. May walis. Kagi. Ayaw manawala. 2,000! Di ba may walis? Amoy niyo, guys. May walis, diba? Oo. Ang ganda nito. Tignan niyo. Ayan, sabi. Cute. Tignan mo. Tignan mo. Letter A kasi meron akong J. So, ito sa akin. Sila ka naman lagi. Ay, ang ganda ng bahay. Tam-awan, guys. Watch your step. Panoodin mo yung lakad mo. Pinanood ko nga. Yung mga panawin kasi pag umalis tayo dito po. Spirit house? Spirit house. Spirit house natin. Ay, mayroon mga anong ngipin. Ay, oo. Nang ano yan? Nakangipin ng kambing. Kasi maliit yung ano yan, no? Ulo. Ang skull. Maliit yung skull. Tapos may nanggugulat pala dito. So, okay lang din naman to kasi ano, ang lamig din eh. Masakit lang sa legs pero worth it naman. Kasi nandito na rin naman tayo kaya puntahan na natin yan. Kaliwa kanan. Anong choice ang gagawin mo? Pinili namin ang gawing kaliwa. Pero hindi po kami nangangaliwa. Alam nyo, semi-hiking talaga tong ginawa namin. Dahil pala nag-rubber shoes na lang ako. Semi-hiking talaga. Pero, ang kinagandahan dito, dahil maraming puno, tapos medyo lilim siya, malamig pa rin. Tapos may tuko pala. Dahil kayo. Tapos, the final destination tayo dito. Uy, di ba may gumagalaw na damo doon? Gumagalaw yung damo. Ang galing. Sabi sa'yo eh. Siguro sa Unsuspicious. sa halaman lang din siguro talaga yan. Ayun, iba yung galaw nila. Para silang nagwe-wave. Compared dito sa mga to. Para siya lang ano, may, ay putang ina nakakatakot. Gumagalaw kasi yung mga damo pa ano, pa side. Kaya maganda rin talaga kasi na ano, na nag-ano. Oh, pero lagi-lagi naman siya naalis. Weekly yung ano. Hindi lagi siya naalis. Ano ba yung dahon gumagalaw? Ang weird. Ang aking hypothesis dito is Kasi siya, ano yung hypothesis? siguro siya shape ng halaman kasi di ba nakahiwalay sila tapos yung string nila doon medyo payat tapos yung katawan nila medyo lapad so kapag natatamaan ng hangin pa pero ano lang yun hindi facts don't trust me don't trust me kapag ano i-ready nyo na yung katawan nyo na dapat yung legs nyo ready na kasi kung hindi kayo sanay maglakad or hindi kayo sanay sa mga gantong activities, hindi nyo rin may enjoy kasi baka mag-stuck lang kayo sa sasakyan. Kapag nandito kayo, is seize the moment. Sure! Paano ba tayo? Ano ba yan? Di ba kami punto dito, ha? Gagi? Nangilabot ako sa sinabi buhay. Wala bang mas madaling
babaan. Sabi mo, itulak kita. Gusto mo pala madali eh. Siya kayo madali nito. Magkano kaya lupa sa Baguio? Baka pwede umupo. Diba? Inupuan na to eh. Hindi po kaming batiin. Okay. Gusto lang na. Ang pinaka. Ikaw, hindi pa natatapos yung tour natin. Ang pinaka. Actually, ganito talaga kami. Para siyang gaguyog, no? Walang maging sakit na tao kasi alam mo naman, nagbabago na tayo. People change. Nagmamurmur siya, para siyang mabubuyo. Pagbalik po namin sa Laguna, ganda na po ako makipag-usap. Sobrang gentle pa naman. Alam mo, sa sobrang gentle ng Baguio sa amin, nagiging gentle na lang din kami. And kapag sinakal kami ni Paolo, magte-thank you lang kami sa kanya. At mag-sorry kasi baka kasi may ginawa kaming masama sa kanya, kaya niya kami sinakal, ganon. Thank you kasi sinakasakal mo kami po. Tapos biglang nados ay puke. Strawberry farm! Walang strawberry dito, guys. Strawberry farm nga eh. Ten. Alam niyo ba guys, nagkataon na ito na yung last namin ng strawberry farm pero umaambon as of the moment. Kasi nakabalabal na ako. Ay, natabalabal. Panyo nga lang to eh. Kasi ba, mamaya magkasakit kami, may pasok kami bukas. Bawal magkasakit na po. May magkasakit eh. Sinasakto-sakto nga lang namin yung gala namin sa RD-RD. Medyo low na yung energy namin. So, guys, Damang-dama ko yung pagka-low ng energy natin. Ito mas dami yung strawberry. Ganyan guys. Oh, ipapakita ko sa inyo. Yun. Nakita niyo ba? Lettuce yan, di ba? Wow, ang gandang tingnan ng lettuce. Kapag madami, tiga mo. Sa picture. Ang ganda na sa picture, pero siya Ay, ang laki! Oo nga, ang laki na ito. Pwede kaya ito yung pag lumaki siya, may sunflower seed na siya. Yung pupukpukin na siya. Ano ko alam. Oh, yan kaya yung sunflower. Bakit kaya ako yung tinatanong ni Divino? Meron kasi yung ibang variety na maasim talaga siya. Ito man, try mo din. 250 po dalawa. Anong pinagkaiba niya dun sa white na strawberry? Ano siya, ganun talaga siya na variety. Snow white. Nasarap strawberry, promise. Balik na yung pagiging favorite ko sa strawberry. Favorite ko sa Yeah, yung malaki yung baby python, yung isa rat snake. Wow. Ginseng ba yan? Ginseng. Ginseng, Korean ginseng. Grabe, so 50. Pag pumili kayo ng tatlo, meron din kayong tatlo na free. Ah, okay. Bawat item. Huwag din ng Gcash para hindi tayo malapit. Okay. Yan, dito. Dito kami sa Lion because we are the Lion Factory. Guys. Ako si Chichay. Mommy, where are we? We're here in Lion's Head in Baguio. Pero last na. So, ito na yung pinaka-last after nung strawberry farm. And, uuwi na kami. Mami, sabi yung Baguio.